Okay? We are here with the boxing couple of Cebu, none other than Coach Brix Flores and of course her lovely wife and international boxing announcer, Ma'am Joselyn Flores. Hello, Ma'am. Hello, Ate Jo. Hello po, Coach Brix. Now, ako interested ako kasi yun nga bilang boxing couple of Cebu. Alam ko na interesting din yung love story ninyo eh. So, ang gagawin natin, alam ko po iba po kayo ng version, okay po? So, the Joselyn version muna po tayo and then the Brix Flores version. So, Ate Jo, ikaw muna. Sige po, ano po ang yung version ninyo? Ah, so mag-start kami sa, actually, magka-batch daw kami. The story all started sa ano, yung may teacher, may mutual teacher kami nung high school, magka-batchmate kami. Yung PE teacher namin, si Mrs. Alicia Ignacio, wala na siya ngayon, patay na. According to her, magka-batch daw kami. Nung nag-transfer siya sa high school. Nako, parang hindi nyo naaalala, Ate Jo, na batchmates kayo? Hindi kami nakakilala nung high school eh. Nag-transfer siya third year. Hindi nyo po nakita ang kagapuhan ni Coach Brix at hindi niya nakita ang inyong kagandahan? Hindi. Kasi ano, ako eh, when I was a student, talagang house school lang ako. Mm-hmm. Oo, mm-hmm. Hindi ako pag-alagala dahil yung parents ko. Ayun pala! At saka youngest ako, so protektado talaga. Pareho kayong youngest ni Coach Brix. So, nakita, it so happened na nung nagbalik na siya ng school, ako, teacher na ako, because he went to, siguro mga 4 to 5 years siya sa, ano, sa Tintin team. Ako naman, from high school, diretso na ako sa college, tapos graduate, tapos, naging teacher ako, bumalik ako sa South Asin kasi, college sa Cebu Normal University ako. Tapos formerly Cebu State College. Okay. So nung nag-graduate ako, bumalik ako sa Southwestern para mag-teach. Tinanggap naman ako sa College of Arts and Sciences sa English Department. Doon kami nakita ulit yung teacher ko sa PE. Minor kasi niya yung Filipino. Mm-hmm. Isang department na kami sa college, English of Filipino. So doon din na time na no, after siguro, 1987 ako nagsimula November, siya bumalik, ano yung taon yan? 89 seconds lang. Oo, 89 seconds lang. So, pero hindi pa kami nagkita, no? 1990 kami nagkita talaga. Dahil may tatlo siyang boxer na under sa akin, sa English, yung English one. Tapos, sabi ng mga boxer, pumunta daw sila sa Maynila for a dual fight ba yan? Yung goal for gold. Eh, isa lang pala ang kasama niya. Tapos, at that time, ano yung sumabay yung mid-term, dalawa? Mid-term yun, hindi pumasok yung dalawa. Naki-boxing din po in spirit. So, as a rule sa school, ano, to make the short story short, kailangan ko ng excuse slip from the coach. So instead of writing, ayaw tamali to magsulat. Pinuntahan niya ako sa ano, sa faculty room. It so happened na nandun yung si Mrs. Ignacio. She introduced the both of us. Sabi ni Mrs. Ignacio, "Ba't hindi mo siya kilala eh, magka-batchmate kayo." Section 3 siya, section 2 ako. Sabi ko, wala, hindi ko talaga makilala. Sorry. So afternoon kasi yung si Mrs. Ignacio, matchmaker 'yon. Nakita siguro niya na ano, pwede kaming i-match. Eh, magkaedad na naman kami. So, may plot siya. So, she made a trick. Sabi niya, birthday daw ng kapatid niya. In-invite niya kami separately. Yes. Pagdating namin doon, kami lang dalawa. May party pero kayong dalawa lang po ang invited. Tapos nila kami sa beach resort na malapit lang sa kanila. Tapos doon na nag-uusap na kami. So happen na yung mga nakaklase niya sa third year, naging kaklase ko sa fourth year. So may mutual na ano yung pag-uusapan. Yun na. Wow. We became friends hanggang nagkaibigan.
Nako, si Coach Brix, parang sang-ayon ba kayo sa version ni Ma'am Jo or ni Ate Jo? May question sa akin yun eh. Nako, yan na. Sige, papakinggan natin yung version ni Coach Brix. So, parang hindi siya makailing dun sa gilid eh. Sige, Coach Brix, ano naman po ang version ninyo ng love story ninyo ni Ate Joy? Yun na, yun yung simula na nag-meet kami, yung sinabi niya sa faculty room. Pero nakikita ko na to siya. Kasi teacher eh. May crush na ba ka kayo sa kanya? Kinalabit kayo niya. kaya ano. Microphone to eh. Kaya gumagan yung love niya sa akin. Dinadalan ko siya ng yung sa Goldilocks ba na ano? Ano yun, Coach Briggs? Anong... Goldilocks na... Mamon? Puto? Pulburon. May chocolate, may... Nasaan na yung kinikwento mo yung... Ano, tapos simula nun, kasi yung nagpakilala sa amin, nag-introduce sa amin dalawa si Mrs. Nasi. Under ako sa ano sa Filipino. Filipino. Tapos pagkatapos ng ano ng klase namin eh may klase din siya doon sa kabilang room. Pag dumaan kami doon sa room niya, ginaganyan kami oh. Ako ginaganyan. Kinakaw. Kaya ang totoo niyan, yung kasama niya, di ako lang yung sabi niya. Matagal na yung... Di ba tapos na siya? Nag-o-object si Ate Joy. Kasi si William yung ano, yung... Iba yung version niya. Hindi ko pa siya kilala eh. Eh, ang alam ni Coach Brix, siya daw po yung kinakawayan ninyo. O sige, Coach Brix, ituloy ninyo po ang inyong version. Dapat siya nauna. Para defensa ko. Ganyan na siya eh. Iba na to ah. Hindi pa siya kilala nun. Nako, edi. Kilala na tayo eh. Hindi pa. Kinawayan ka, Coach Max. Ano namang first impression mo kay Ma'am Joy nung nakikita-kita ka niya? Ba't kaya itong magandang picture kinakawayan na to ah? Ayun. So, medyo kinilig ka na rin pala nun. Kasi pag nakita niya, parang kinikilig siya. Huwag ka naman salita. Your time was up daw. Dapat siya ang nauna, hindi ako. Pero nagandahan na talaga kayo kay Ate Jo noong time na yun. Yung sabi niya, yung kasamahan ko, sabi niya, may isang tao daw na may crush sa akin. Oo. Hindi ko siya kilala. May pa-blind item po pala. Tapos si William, close kami, yung kaklase niya, kumakaway sa akin. Kinakawayan ko. Tapos nakita ko siya, sino ba yung kasama ni William? Na kumakaway din sa akin. Naku, sige nga. Opo. Sabi niya, sino kaya yun? Ang guwapo na lang. Oo nga. Naku, sige. Tanungin na natin si Ate Joy. Ano po bang first impression niyo kay Coach Brix nung unang beses niyo siyang nakita? Alam mo, ako talaga, frankly lang ano, pag hindi ko kasi kilala yung tao, wala talaga yung ano, eto, wala akong, hindi ko nakita yung beauty niya. Kahit nung nag-usap na kami tungkol sa boxers niya. Pero pag ako kasi, yung impression ko magsisimula pag nagka-usap na kayo. Like for example, dun na yung impression ko yung sa kanya, dun yung kami sa ano. Nung connect na kayo. Dun sa beach. Yung sinet up kami ni Ma'am Alice. Oo, nag-usap kami, mutual friends, ganun. Parang mabait ng tao ito. Yeah. Oo, hinayaan ko na lang hanggang na-develop na. Nako, oh, sige, tuloy natin, Coach Brix, ang inyong version of your love story. Ayan, microphone. Dapat walang walang rebuttal, oh.
Nahili na. Oh, sige po. Oh, tuloy natin. So, nagkakawayan po kayo na iba po pala yung naiisip nyo dun sa kaway. Tapos po, coach. Nahumaling sa kaway. Nahumaling sa kaway. Opo. So, after nung kawayan na yun, ano nangyari, Coach Brix? Yun na yun. Yung nasa beach na kami, tapos mahilig ako sa kanta. Maski yung kanta yun, hindi mahilig sa akin ba? Pero ito, mahusay talaga ito. Ayun na mo pala. And, tumutugtog ako konti ng gitara doon. Kanta-kanta kami doon. Tapos, yun na. Yun na nagsimula yung creaming. Yun na! Na-develop na ang boxing couple of Cebu. And, nakita pa kami nung wala pa talaga yung connection sa boxes. Yun. Ano yung sinabi mo yung doon kami sa Kili. Beach din. Kasama ko yung best friend ko na si yung kasama ko din, ang kulig ko, si Rowena. May salbabida siya, hindi ako marunong lumangoy. Tapos kaming dalawa ni Rowena, hindi rin kami marunong lumangoy. Nakita namin siya. Pero hindi ko alam na siya yon. Pinuntahan ko talaga siya, sabi ko. Uy, kasi lalaki siya eh. Pwedeng makahiram na sa labida. Lang. Naka-smile na siya. Kasi ako lumapit sa kanya. After nun, sinabi niya sa akin na siya daw yun. Ay, ikaw pala yun. Dami niyo palang mga encounters na hindi niyo alam na yung isa't isa na pala yun. And yun na nga, no? And from then on, the rest was history. Mm-hmm. You already became the Cebu's boxing couple. And yun na nga, kayo ang kumbaga pillars ng Noy Pasing Flores Boxing Academy. So, paano po ang inyong team up dito sa gym? What makes your tandem not only as a couple but also as the yun nga po, the leaders, the creators and the pillars of the Noy Pasing Flores Boxing Gym? Automatic na kasi ako madali akong makaka-interpret ng mga yung mga sulat yung mga ganun pag especially sa professional sinasabi niya sa akin Joy pakiting na yung mga contracts ganun tapos pwede ikaw na ang mag work up ng mga yung mga papers especially yung para sa abroad ganun so siya ang front at saka yung boxer sa training. Ako naman, I did the dirty job outside the training, yung mga paperwork, yung mga licensing, yung mga ganun. Yun ang tinutulong ko kanila. Oo, yun ako nagpe-prepare para si Brix concentrate siya sa training sa boxing. So, parang walang ano talagang yun lang ang walang ano, distraction. Walang distraction. Mm-hmm. But before the professional, naging involved din ako sa boxing. The December 1992, kinasal kami. January, I got the chance na mag-announce sa amateur boxing. Kasi dito sa Cebu, nung si Mr. Antonio Aldiguer pa yung nagdala ng boxing dito, both amateur at professional, meron siyang project para sa amateur boxing. Na yung may weekly kami na ano may weekly tournament kami may weekly ano so yung ano Sunday Slugfest tapos nagkaroon din ng mga yung inter-school na ano ba yung tawag nun? May tournament si Sababel. Para sa mga schools talaga for palaro naman. But then yung Slugfest yung para sa mga PNG, mga LGU ganun. Yung meron din para palaro pero the same boxers especially yung mga nag-aaral yung nakasali sa tournament. So ako I was trained not only sa announcing by Mr. Aldiguer pati yung sa technical na yung kapatid kasi niya siya ang parang jury namin, siya ang ano talaga yung pinagkatiwalaan ni Mr. Aldiguer na mag-run ng tournament. Ayaw niya na kung coach ka lang, kung referee judge ka lang, announcer ka lang. Hindi, gusto niya yung
workforce talaga. Mm. So, na-train ako not only sa ano sa announcing. So, ayun na, pag may tournament, may ano ako sa technical side, si Brix naman sa ano. Pero pag may ano kasali yung team niya, pag nakaupo na ako, I'm neutral. Oo, yun talaga ang ano. Tapos, yun, afternoon, nakapag-announce ako ng national, international, ganun. And then, until naging part din ako sa professional, kumuha ko ng managerial na license. Okay? Just to help na ano support my husband sa love niya at naging love ko na rin, especially na ngayon alam ko na lahat eh may tinuruan din niya ako ng basic na boxing para malaman ko kung gaano kahirap din pala yung mag-training. Pero in general yung ano namin siya sa training, sa front line siya, ako naman sa back yung mga paperworks ganun. Mm-hmm. Nakikipag-usap din ako sa mga managers, sa mga ano, mm-hmm. yung technical lang talaga yung sa akin. Thank you, Ate Jo. Coach Brix, kayo naman po, how important is it for you na yung wife niyo po na mismo yung gumagawa ng managerial duties and helping you with the logistics? Imbis na ibang tao pa, kumbaga team na talaga kayo. Mm-hmm. Hindi lang in the household, but even in boxing. Malaking bagay talaga yan, malaking tulong na para sa akin. Kasi pag ibang tao, tatawagin mo pa eh. Kukontakin mo pa na pakigawa nga nito, follow-up. Eh dito, nasa gilid mo lang. At saka, automatic na. At saka, kadalasan, siya na rin ang gumagawa eh. Hindi wala nang kailangan sabihin. Wala na sinasabi. Pag nalaman ko may laro, yun na. Mm-hmm. Automatic na. Inatanong na ako, Joy, nagawa mo na ba yun? Tapos, sabi ko, tapos na. Hintayin na lang natin yung respond ng Maynila, yung mga affidavit, yung mga authority, gano'n. Wow. Automatic na. Automatic na yung ano, no? Yung kumbaga, no need to talk so much. Everything just flows. Hindi po dapat suportahan talaga. Yung bang yung ano namin, dapat ano, you work as a team. Kaya siguro, isa din yung solid yung ano, yung relationship namin. Mm-hmm. Dahil nagsusuportahan kami. Yun nga yung tanong ko eh, how do you manage to keep your relationship as husband and wife at the same time as yun nga, parang co-workers kayo eh in boxing. Hindi lang sa boxing pati sa household work. Siya noon hindi siya nagluluto, pero nung nagkasakit ako, there were times yung talagang ano na down ako. Siya yung natuto na rin siyang magluto. Yun na nga, nasarapan ka sa ano niya. Ang ating favorite na paksiw. Hindi lang naman paksiw yung ano niya eh. Ako? Marami na siyang ano, marami siyang nalalaman na pagluto. Kapag lalabad din, hindi niya, he won't allow me to just, pag nakita niya na maraming labahin, tinutulungan niya ako. Kumbaga yung roles ninyo, hindi naman kailangan ito lang ang gagawin mo. You're helping each other po. Yung burden hindi masyadong ano mabigat dahil both of us are working for each other. Yun lang naman talaga eh. Di ba? Yes, wow! Napaka-sweet! Make my story behind the yes, dear. Pero okay lang. Bakit po? Offline na yun. For ano yun eh, yung mga... Eh, alam mo yung... UHAW? Uh-huh. Husband afraid of wife. Yun pala yun. Yung husband's afraid of wife. Siguro si pero Coach Bix hindi takot sa ring, pero hindi. Hindi rin siya takot sa akin. Alam mo, malito ito. Pag, sorry. Hindi, talaga, pag mali ako, talagang, ano, para... So tingin ko okay naman po yun, no? Kasi it has to be balanced naman, di ba, Coach Brix? Hindi man pwedeng may isa super dominant. Ayoko rin maging dominant na asawa eh. Kasi
baka suntukin niya ako. Hindi, mahal niya ako eh. Yun na nga, oo. Sa ring lang sumusuntok. Yes, di na lang. Yes, di! Siguro ito na lang for parting words. No? What is your advice to couples for someone na, yun nga, kayo, you've had a very, very successful marriage and partnership. Opo. Sige, si Coach Brix muna po. Kailangan, adjust, kailangan mag-adjust ka ba? Mm. Hindi yung role na ganyan, kailangan. Yan yung susundin natin. Mm-mm. Kailangan. Flexible lang tama. Ang ganda ng advice na yun. Nakikinig lang talaga. Listening to each other. Opo. Hindi po listen to argue, di ba? Iba naman po yun. Masama yun. Masama. You listen to, just to argue, no? No, yeah. Opo. Failure yan. Failure. I consider that a failure. And you, Ate Joy, ano naman po yung ma-advise? Yung sa akin, advice ko, you give each other a chance to, ano, yung bang, to express your love. Iba't-iba klase yung love na ipinapakita eh. Ito si Brix, yung relationship namin is actually, we understand each other, tapos we put God in the center of our relationship talaga. Yun ang pinaka-importante. Kasi, pag si God dyan, nandun sa center si God, yung ating Panginoon, everything works out. We understand each other even without speaking. You know? May mga ano kami, nag-aaway din kami, pero yung height ng anger, naalala namin na, uy, baka nasaktan na to, masyado na nasaktan. So, ano, withdraw na yung bang ano na saka magpapalamig muna ganun. And then yung isa din sa ano ginagawa namin, we don't find faults. Kasi pag tiningnan mo na yung mga ano mga bad traits ng isa, ako admitado ako, may pagkatamad talaga ako. Pag tiningnan mo yung bahay, hindi ako ano yung bang orderly. Ewan ko kung bakit ganun. Pero yun ang ano ko, pero may mga good points din naman ako. So yung si Brix, nakikita ni yung ano set aside na lang niya yun, kasi ito ma-order siya eh, ako hindi. Pero pagdating sa mga yung bang maglaba, magluto, yun ang good points ko. Mm-hmm. Doon ko na lang ibinubuhos. Tapos si Brix, ako nagsuporta din ako sa kanya. Nagsuporta din sa akin. Hindi finding faults po. Oo, no? Kasi yung pag nakita mo na yung fault ng partner mo, doon na magsisimula eh. Mm-hmm. Tapos nagbabangayan na kayo. Mm-hmm. Ayun. Mm-hmm. Everyone is not perfect. So, yun lang, you have to adjust to the person. Kasi ang key lang naman eh, if you really love the person, you have to accept both good and bad of that person. Ayun. Basta, hindi mo kinikwenta kung anong ginagawa mo. Huwag mo lang kwentahin. Basta, enjoy ka lang kung anong ginagawa mo. Ini-enjoy mo dahil mahal mo yung tao. Pag well, kinikwenta mo, patay. Wala kang ginagawa. Ako, puro ako nagbuka, ako magluluto, ako naglalaba, tapos ikaw. Higa ka lang ng higa, tulad ko. Tapos gantihan na po yun, di ba? Sasabihin naman ng isa. Basta, enjoy mo na lang yung mga ginagawa mo. Ganda nun, Coach. No? Yung hindi para isumbat dun sa kabilang side na may ginagawa. Kasi pag nagsumbatan na, wala na. World War na yan. Wow, ayun. Napaka... Eh, kasi minsan napupuno ako, minsan napupuno din siya. Ganun kami minsan eh. Tapos naalala namin na, for example, ako, naiintindi ako minsan kasi wala talaga eh. Tinatamad ako, doon lang ako sa room. Nanonood ako ng mga paborito kong mga ano. Tapos ito, galing practice, siya pa magluluto, siya pa, yung mga chores. Tapos,
Eh, napupuno siya. Sinusumbatan niya ako. Tapos, nung nagsasilent na lang ako, tapos na-realize ko, oh nga pala, naiintindihan ko bakit exposed siya. Dahil, pagod na. Mm-hmm. Para hindi ako maano, hinay-hinay na ako nagpumagawa. Wala, hindi mo na, kumbaga, don't fight fire with fire. Huwag mo nang, sabayan yung init ng ulo. Yun ang ano eh. Tama. Wow. So yun pala ang secret ng ating Cebu sa boxing couple. Thank you, Ate Joy. Thank you, Coach Brix. Baby Dynamite. Thank you. It's a pleasure to have you here. Babalik ka pa. So yes. We always welcome you here. Thank you so much, Ate Joy. So it's not goodbye. Uh-huh. It's see you next time. Thank you. Ah, ganun. I love you. Sarangi. Thank you, Bo. Maraming salamat. You.